Oh, paminaw, paminaw. Ano, paminahon? May hita, eh. Paminaw. Paminaw. Okay na. Isu dasing ang ka. Hindi sa. Ay, sa. Ada. Ay, sa. Ada. Ay. Balik, balik. Isa? Pero gusto ko lalaki, wag yung mahimong babae. Hindi mo kaman. Hindi ka balo. Kung saya ay ang gusto ko. Naging kata si ano?
Dami ito, no? Don't smoke and walk at the same time. In Japan. Don't sex. Don't sex. Gwapo siya. Guapa ka na yun. Guapa ko labis mo. Guapa. Oh, ayun. Ayun. Ayun, ayun. Naganahan niya kanina. Katanan niya, kod ba? Katanan mo ba ito? Ay, pinakalimutan sa'yo. Ano, di pa saan siya. Sentral. Agay. Sorry. Ah, dugay siya. Just lang. Eh? Kaso na kami siya. Ah. Ako sabi. Ano? Ano pa? Tambok na. Sorry. Ano? Bata siya niya? Yan. Sino na? Artista na. Hindi. Ano, artista? Masa na? Nakdepelas cheese. Kadula. Nakaon mo na ng video yun. Ano?